Kaliwat ka ng rescue operations ang isinagawa sa mga binahang residente sa Dagupan City at Calasiao, Pangasinan dahil sa nararanasang pagbaha. Yan ang balitang tinutukan live ni Sandy Salvacio. Sandy? Chris, nasa 63 pa rin ang flooded areas dito sa Ilocos Region, habang umabot naman sa halos 500,000 na mga individual ang apektado ng hagupit ng habagat. Patuloy ang rescue operations ng MDRRMO sa mga residenteng lubhang apektado ng pagbaha sa Calasiao, Pangasinan. Sa video na ito, makikita ang pag-rescue sa mga residenteng stranded sa baha sa Barangay Gabon at Mancuk. Gumagamit na ng rescue boat ang mga otoridad dahil sa malakas na agos ng tubig. Sa ulat ng MDRRMO, 21 barangays na ang binabaha at umabot na rin sa mahigit 56,000 na individual ang apektado sa nararanasang sama ng panahon. Sa Dagupan City, patuloy rin ang pag-iikot ng rescue truck upang ilikas ang mga residenteng apektado ng baha. Sa Barangay Pogo Grande, hirap na sa pagkilos sa mga tao dahil sa baha. Mayroon pa dun sa dulo ng malalim. Lagpas sa baywang. Tuloy-tuloy rin ang paglikas ng mga residente sa Barangay Lasip Grande. Medyo pahirapan po kasi po malalim ang kwan, saka malakas ang karin ng tubig. Doon sa tapat ng school, yung may kanto, yun ang malakas ang karin. Malalim pa, delikado po. Ayon sa mga residente, abot na hanggang dibdib ang baha sa mga looban. Malakas din daw ang ragasan ng tubig. Sa pinakahuling tala ng CDRRMO, nasa 593 na pamilya ang nasa iba't ibang evacuation centers. Katumbas ito ng 1,753 na individual, kabilang ang mga nasa Dagupan City National High School. Masyadong mataas ng tubig sa amin, sa bahay. O nirescue po kami isang truck, malaki. Samantala, dahil inabot na rin ng mataas na baha ang ilang daanan sa syudad, nagmistula na ring paradahan ang mga barangay road. Malalim na po sa looban. Wala na tayong magagawa. Alangan na hindi natin sayang yung mga tricycle natin. Chris, sa kasalukuyan ay nananatili pa rin ang nagpapatuloy pa rin ang pagbaba ng tubig mula sa mga upstream rivers dito sa Pangasinan. Gayunman, nakapagtatala naman ng pagbaba ng antas ang ilang major river system dito sa probinsya. Nananatiling bukas ang 2 gate sa Binga Dam, gayon din sa Ambuklaw Dam. Kaya patuloy ang paalala at pag-iingat ng mga otoridad sa mga residente na nakatira sa mga kailugan. Chris? Maraming salamat at ingat kayo, Sandy Salvacio.